Hello guys, good morning. So for today's video, kung nakikita nyo dyan sa title sa baba, ano yung nakalagay sa ating kontrata bilang isang domestic helper? Expectation versus reality. So, hindi ko alam kung na-explain ba ng agency ninyo ang nasa contract natin, pero sa amin is hindi siya in-explain ng agency. Bali, pinaperma lang kami, pinabasa kami sa kontrata, and then pinapicturan. So, yun yung sabi ng agency, pero hindi nila in-explain kung ano ang nakalagay sa kontrata na ito, or kung ano yung mga rights natin dapat ibigay ng ating sponsor, or ano yung mga dapat nating i-claim pagdating natin dito sa bahay ng sponsor natin or employer natin. So, meron tayo dito mga rights, mga karapatan na nakasulat, pero as expected, hindi naman po natutupad yung mga nakasulat sa kontrata natin. Alam naman natin yan, alam ng mga ex-abroad yan, na hindi natutupad yung nakalagay sa contract natin. Ang daming nakasulat, mga rights natin, mga karapatan natin. Ilan to? Ang dami, ang haba. 19. So, ayan, sa first page ng ating contract is, ito. First page ng ating contract, dito nakalagay kung saan tayong bansa pupunta. So, number 1, voluntary binding themselves to the following terms and conditions. So, ibig sabihin, sumunod tayo or nag-okay tayo sa mga terms na ito. So, number 1 is site of employment, which is Doha, Qatar. So, dito tayo sa Doha. Kasi yung in-applyan natin is Doha, Qatar. And then, number 2 is contract duration or tagal ng ating kontrata, 2 years. Helper's departure, which is Philippines, 2 years from Pinas to Qatar. Ayan, number 2. Number 3 is basic monthly salary is 1,460 QR. 1,460 QR is equivalent to $400 or 19 to 20,000 Philippine money, depende po sa palitan. Number 4. So ito, work hours. So oras ng trabaho. The household service worker shall be provided with continuous rest of at least 8 hours per day. So meron dapat tayong 8 hours rest per day. 8 hours rest per day. Matutulog tayo ng 8. Example lang, matutulog tayo ng 10 ng gabi. So kung magka-counting tayo, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, from 11 p.m. to 6 a.m. So, yun yung nakalagay dito na 8 hours per day. Rest. Pahinga natin yun. So, and then, rest day, at least 1 rest day per week. So, dito, sa number 5, merong nakalagay na rest day. At least 1 rest day per week. So, sa isang linggo, meron tayong isang araw, buong araw na rest day. Dito nakasulat sa number 5, pero hindi po yan natutupad. And, mahirap siyang i-claim pag andito na tayo sa bahay ng sponsor natin. Free transportation to the site of employment and back to the point of origin, which is Philippines, upon expiration of contract or when contract of employment is terminated. Sabihin, kung matapos natin yung 2 years natin or kung tayo ay terminate ng ating employer, magpo-provide sila ng plane ticket papunta sa Pinas or sa point of origin kung saan tayo galing. So, si employer ang magpo-provide ng ticket kung tapos na ating kontrata or kung sila mismo ang nag-terminate ng contract natin. The employer shall furnish the house helper free of charge, separate, suitable, and sanitary living quarters as well as adequate food or food allowance. So, dito nakalagay sa number 7, free of charge sa accommodation to. Suitable and sanitary living quarters. So, ibig sabihin, dapat meron tayong sariling room or quarters sa mga katulong. Space ng mga katulong. Adequate food. Pwede din dapat nila yung food. Of course, napoprovide naman nila yung food. And food allowance. So, kung nasa bahay tayo is, syempre, hindi na tayo bibigyan ng food allowance kasi meron naman silang binibigay na rice, chicken, gulay. So, wala tayong food allowance. Free medical and dental services for the household service worker, including facilities and medicine. So, halimbawa, kung mag-avail tayo ng or kung masakit yung ngipin natin, or kung may mga pangangailangan tayo, nagkasakit tayo, so, si employer ang magbabayad niyan. Vicky, ito, ano siya sa akin? Pwede ko siyang maklaim, pero, yun nga, mahirap nga mag-claim, so, ayaw ko na lang siyang banggitin sa employer ko. Number 9, vacation leave with full pay or vacation leave with full pay of not less than 15 calendar days every year
of service to be availed of upon completion of the contract. So, meron dapat akong ma-avail na vacation leave. Ayan, vacation leave with full pay of not less than 15 calendar days every year of service to be availed upon completion of the contract. Ito yata yung sinatawag nilang gratuity. Pero, makukuha mo lang siya pag hindi ka na babalik sa sponsor mo. So, kung hindi ka na babalik sa sponsor mo, makukuha mo ang gratuity. Ito yung sinasabing gratuity. Ilalagay ko na lang yung description ng gratuity. So, paano siya makiklaim? Pero pag babalik ka sa sponsor mo, hindi mo siya makiklaim. Pero pag uuwi ka, tapos na yung kontrata mo, and hindi ka na babalik sa sponsor mo, pwede mo siyang makuha. Ayan. The employer shall provide the helper with personal life, accident, medical, and repatriation insurance with a reputable insurance company in the host country. So, meron naman tayo insurance before tayo pumunta dito. Meron tayong insurance provided yan ng employer natin. Bayad nila yan. 2 years yan. So, after ng 2 years na insurance, ayun, ako nakapag-renew na ako ng insurance ko. Ang nabinayaran ko is 200 real. So, ayun, dapat lahat tayo mayroong insurance. Kasi para at least kung may mangyaring masama sa atin dito, secured yung family natin, may matatanggap sila. Ayan, number 11. In the event of death of the helper during the terms of his contract, remain and personal belongings shall be repatriated if remains is not possible. The same may be disposed or upon prior approval of the helper's next of kin or by the Philippine Embassy. So, ang mga gamit natin, kung halimbawa, ayun, may masamang mangyari sa atin, lahat ng mga gamit natin, personal belongings, ipapadala sa Pinas, sama na yung katawan natin. Diyos ko. Number 12, the employer shall assist the helper in the remitting a percentage of his her salary through proper banking channels. So, ayan, i-assist kayo, lalo na yung mga hindi pa alam kung paano magpadala, yung mga first timer. Kung wala kayong kasama sa bahay, i-assist kayo ng employer or sasamahan kayo sa bangko or sila mismo yung magpapadala ng pera ninyo. So, yung mga first timer, yung mga walang ID, huwag kayong mag-alala. Ayan, sa number 13, termination. Mahaba-haba ito yung ano natin. Termination by the employer. Employer may terminate the helper contract for any of the following just causes. So, ayan, may mga rason si employer kung bakit mati-terminate yung contract natin sa kanila. Number 1 is serious misconduct, yung mga hindi magandang gawain natin, or willful disobedience, so hindi sumusunod kay amo, the household service worker of the lawful orders of the employer. So, kung hindi tayo sumusunod sa utos ng amo natin, so meron silang rights na i-terminate tayo. So, immediate household members, yung anak ng amo ninyo, kapatid ng amo ninyo. So, ito yung tinatawag na immediate household members in connection with her works. Gross habitual neglect by house service worker of her duties. Yung mga lagi nating, for example, nabasag natin tong gamit na to. And then, sa susunod na araw, nabasag na naman natin yung gamit na yun. And then, sa susunod na araw, nasira naman natin yung appliances ni amo. So, ito yung tinatawag na gross habitual neglect by household service worker of her duties. So, yung neglect tayo sa ating duties. And, habitual na ibig sabihin, lagi na natin ginagawa. Violation of the laws of the host country. So, yung nag-violate tayo sa law ng bansa na pinuntahan natin, kung saan man tayo, sa Qatar, sa Kuwait, sa Saudi. So, pwede tayong i-terminate or ikulong ni amo kasi for me, pag nag-violate ka sa laws nila, malaking malaking problema na. The helper shall shoulder the repatriate expenses. Oh, pag kayo pala terminate ng amo ninyo, si helper or tayo or ikaw ang mag-shoulder ng repatriate expenses natin for ating ticket natin. So, tayo ang magbabayad. Pero with valid reason naman. Termination by the helper. Termination without just cause. Ayan. So, pwede din tayong mag-terminate na ating contract. Termination without just cause. The helper may terminate the contract without just cause by serving a written notice to the employer at least 1 month in advance.
So, pwede tayong mag-terminate ng ating contract 1 month advance with, and meron dito nakalagay, the helper may terminate the contract without just cause by serving. So, kung mag-provide lang tayo ng written notice on the employer at least 1 month in advance. So, pwede tayong mag-inform kay employer. Without such notice, the helper shall shoulder his return transportation. So, kung meron tayong notice 1 month sa amo natin na iti-terminate natin yung kontrata natin, sila yung magpo-provide ng expenses natin pa uwi. Pero hindi naman ito natutupad actually pag hindi mo tapos talaga yung kontrata mo. Automatic yan, ikaw magbabayad ng ticket mo or ikakaltas ni amo ang ticket mo sa sahod. Depende sa usapan ninyo or depende sa rason kung bakit kayo uuwi. The helper shall also terminate the contract without serving any notice on the employer of any of the following just causes. So, may mga reason din kung na pwede tayong mag-terminate ng kontrata na hindi pa tapos or wala tayong written notice kung bakit natin iti-terminate yung contract natin. When the employer violate the terms and conditions. So, actually, ang dahil lang hindi tinupad sa kontrata natin. So, every helper may rights na i-terminate yung contract kasi hindi sila tumutupad sa usapan. Pero, mga ganitong usapan napakalabo, malayo na sa reality. When the employer commits any of the following acts, deliberate, non-payment of salary. So, nagbabayad naman sila, delayed lang. Physical molestation, so yung physical assault, so yung pambabastos sa atin physically, the employer shall pay the repatriation expenses. Termination due to illness. So, kung may sakit tayo, pwede natin i-terminate or pwede tayong umuwi ng Pinas and shoulder ni employer yung ating expenses. Either party may terminate the contract on the grounds of illness. So, both parties, you and the employer, pwedeng mag-terminate ng contract kung ang reason is kalusugan natin or illness or may sakit tayo. Disease or injury suffered by the helper. So, kung disease, kung may masamang nangyari sa atin. So, next is dito tayo sa Certificate of Guarantee and Undertaking. Ito, I certify that I'm, name ng sponsor ninyo, sponsor of Melanie, ako, that I promise to guarantee and undertake the following. So, ito yung pinangako ni employer na ipro-provide niya pag andito ka na sa bahay niya or nagtatrabaho ka na sa bahay ni employer mo. So, number 1, ito, I will treat my worker, driver, domestic helper, babysitter, cook, and other workers in my house and or establishment with respect and dignity as human beings. So, meron naman sa Qatar, marespeto naman sila. Pero, ayun na, expected natin na hindi lahat may respeto sa atin. Pero thankful ako sa amo ko kasi nafe-feel ko yung respect nila towards me. Never nila ako pinagalitan. So, thankful ako na sa number 1 is na natupad siya sa akin or nakuha ko yung respect na nakasulat dito. Kasi advantage lang is mas nakakaangat sila compare sa atin. Kasi, ayun nga, third world country tayo, mga Asian country, ang baba ng tingin nila sa atin. Number 2, ito yung mga pangako ni employer natin. Number 2, I agreed to pay him a basic salary in the amount equivalent to $400 US. So, ito yung 1,460 na salary natin or nasa contract natin or minimum natin ng mga domestic helper per month, every month siya to the given on or every 7th day of succeeding month. So, ang usually sahod natin dito is every end of the month. So, yun yung petsa kung kailan sila nagbibigay ng sahod. So, kung delayed yung sahod ninyo, sabihan ninyo si amo or kunin nyo kay amo, Madam, I need my salary because I will send to my family. So, ganun lang kung delayed sila magbigay. I agree to provide my household workers with free and decent living accommodation and free meals 3 times per day. So, every kadama naman dito or every domestic helper meron sariling room. Yun nga, ang ibang room dito may mga camera or CCTV. Hindi dapat ganun, pero wala tayong magawa kung may CCTV yung room natin kasi bahay nila yan. Pero at least meron tayong sariling room na naka-provide sa atin and free meals
3 times per day. So, meron naman silang pino-provide rice and chicken, konting gulay, pero nasa sa atin na kung gusto natin kumain ng ibang putahe, yung mga Pinoy food, so bibili tayo ng sarili nating food. Number 4, I will not allow my workers to work with another person regardless of my relationship or affinity. I will first get the approval of the labor attaché of the Philippine Overseas Labor Employment. So, polo. Okay, I will not allow. Sabi dito, I will not allow. Pero, kung meron kasi dito na, halimbawa, hihiramin ka ni kapatid ni madam, or auntie ni madam, or mama ni madam. Kung okay lang naman sa iyo, kung hindi naman lagi, or hindi ka pinagkakapirahan ng amo mo, hiniram kasi kailangan, okay lang naman siguro, wala namang problema. Like for me, hiniram ako dun sa auntie ni madam, para tumulong kasi wala siyang katulong. And wala namang problema for me na ganun. At least hindi yung pinahiram ka sa iba para magbayad sila sa amo mo, hindi nagkapira si amo mo. Yun ata yung bawal. Pero dito sa kontrata natin, bawal talaga tayong magtrabaho sa ibang bahay without approval of the labor attaché ng Philippine Embassy. Number 5, case there is a misunderstanding between my workers and myself, ibig sabihin workers tayo at saka si employer, I will consult the labor attaché before any cancellation of the employment contract. So kung hindi kayo nagkaintindihan ni employer mo, pwede siyang dumiretso sa labor attaché or polo para sa cancellation ng contract, or kahit sa agency pwede silang lumapit. Number 6, I will inform the labor attaché of the whereabouts of my workers if we go to the another work site. So dito nakalagay, mag-i-inform si employer sa labor attaché whereabouts kung saan tayo dinala ni amo or nilipat tayo ng ibang bahay. So dapat mag-i-inform sila, pero hindi na to nangyayari or hindi na to natutupad. Upon arrival of my workers in Qatar, I will bring them to the Polo Philippine Embassy for registration. Hindi po. Hindi ko alam kung bakit may ganito. Para saan to? Kasi pagdating naman natin dito is quarantine, accommodation, house ni employer. Ganyan yung routine. Number 8, I understand that when I violate any of these undertakings, I will be disqualified and blacklisted from hiring household or any workers from the Philippines. So, kung nag-violate si employer mo or hindi niya tinupad yung nasa kontrata natin, mabablacklisted siya sa mga agency para kumuha ng household para magtrabaho sa bahay niya. Pero, ang ginagawa nila, ang isang tao blacklisted sa agency, kumukuha sila ng ibang tao para mag-process ng papers, tapos ililipat sa bahay na yan. Parang-paraan lang din yan sila. Information sheet of the employer. Ayan, name ng employer ninyo nakalagay dito. Saan siya nakatira. Dapat picturean ninyo to. Telephone number ni employer. Nationality ni employer, Qatar. Company, saan nagtatrabaho si employer. Or ano yung previous work niya, kung magtatrabaho pa siya, magkano yung monthly income niya, size of the family, 2, dapat lahat ay nilagay ni employer yung mga details, pero actually hindi naman to totoo yung nakasulat sa ating kontrata, hindi siya totoo. Ilan yung pagsisilbihan mo, name of the family members na pagsisilbihan mo, husband and wife, kung may mga anak siya, name of household staff, so kung may kasama ka, ilan yung kasama mo at ano yung maging pangalan, and edad. So, ayun. Yun yung mga nakasulat sa ating kontrata. Reality naman tayo. Reality. Free personal needs. Hindi po natutupad yan. Actually, binigyan ako ng amo ko. First day ko dito, binigyan niya ako ng mga gamit ko good for 1 month. So, after nung isang beses niya ako binigyan, hindi na po naulit. So, ibig sabihin, hindi nila binoprovide ang mga personal necessities natin. Hindi sila nakaprovide. So, hindi natutupad yung nasa kontrata natin. And sa bahay na to, meron namang free chicken, rice, gulay. So, kung gusto natin kumain ng ibang food, kasi alam naman natin sa mga Filipino food, marami tayong hinahanap-hanap or
kada kainan natin is hindi lang isang menu yung nasa mesa natin. So, kung gusto ninyo ng ibang food, pwede kayong bumili. On expense na ninyo. 8 hours per day rest natin. So, ayun, dapat meron tayong rest 8 hours per day. And then, meron tayong 1 day, full day off every week. So, hindi din siya natutupad. And then, ayan, maraming hindi natupad sa ating mga nasa kontrata. So nakalagay din dito na bawal tayong dalhin sa ibang bahay para magtrabaho. Pero kung sasabihin ni amo na pumunta ka muna dun sa kapatid ko, auntie ko, mama ko, tulungan mo sila. Wala tayong magagawa kundi sundin kasi alam niyo ang walang ngipin. Alam niyo yung walang ngipin yung batas natin o yung contract natin, parang nakasulat lang siya pero hindi natutupad or basta lang nakasulat lang. Meron tayong kontrata pero wala silang kakayahan na i-implement or ating gobyerno, wala silang magawa kung ano yung ang gusto ng employer, yun yung nasusunod. Actually, hindi nila alam yung mga nakasulat dito, sa totoo lang. And then, ang matanda dito, nung sinabi niyang bumibili kami ng sarili naming food kasi walang pagkain sa baba. Ang sabi niya is, it's none of my business. So, hindi daw niya problema, hindi na niya business yung mga pinagbibili namin. So, maswerte ka kung napunta ka sa maluho na pamilya or palaging nagbibigay ng mga foods mo or tinatanong kung ano yung mga pangangailangan mo. So, maswerte ka pag ganun yung employer mo. Pero, ayun nga, wag tayong mag-expect na lahat ng nasa kontrata natin is natutupad, lalo na yung day off. Kasi, sa mga ex-abroad, alam ng mga ex-abroad yan, na ang domestic helper dito sa Middle East is walang day off. Pag nagpapadala tayo ng pera, nakakalabas tayo. Oras lang nalabas. So, hindi naman siguro siya day off, diba? Kasi ang day off is isang buong araw na wala kang gagawin. Ayan yung tinatawag na day off. So, ang 2 hours na labas yan, hindi yan day off, or 3 hours na labas, hindi siya day off. So, ayan, I hope huwag kayong masyadong mag-expect kasi may day off ako, diba? Gusto kong lumabas, nakakalabas ako. So, huwag kayong mag-expect na ganun din yung magiging life ninyo or magiging maputahan ninyong amo, kasi mas maganda na yung i-expect natin yung mga okay, walang day off, okay lang. Hindi tayo mabigla or isipin na lang natin na mas nakakatipid tayo pag wala tayong day off. Kasi pag nagdi-day off tayo, gagastos ka ng pera mo, gagamit ka ng pera mo. Pag wala tayong day off, mas nakakatipid tayo, sa totoo lang. So, kung okay lang sa inyo na walang day off, pag may alaga naman kayong bata, nakakalabas naman kayo. So, ayun lang, huwag tayong mag-expect masyado sa nakalagay sa ating kontrata. Kasi hindi po lahat ay natutupad. So, that's it for today's video. And I hope katulong or may natutunan kayo sa video na ito. And thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And palike ng video na ito. So, ayan. Goodbye. Thank you for watching.